emergency. Samantala, inamendahan po ng IATF ang kanilang unang resolution, IATF Resolution number 92, tungkol sa lahat ng mga banyagang biyahero na kasama sa travel restrictions dahil sa bagong COVID-19 variants by specifying those exempted, tulad ng foreign nationals na mayroong valid visas, kasama ng mga personnel ng accredited international organizations at mga asawa at mga anak na menor de edad na Filipino citizens na kasama nilang bumabiyahe. Mula sa dating mahigpit na pagpapatupad ng absolute 14-day facility-based quarantine period ay para sa Filipino citizens na magagaling kung saan meron tayong pinapairo na travel restrictions, inamendahan ng IATF at ginawa na lamang itong prescribed testing and quarantine protocols. Sa Filipino citizens na mayroong highly exceptional and or medical reasons at mga lokal na diplomat, sila ay sasilalim pa rin sa applicable quarantine protocols as prescribed by the DOH. Pagdating naman po sa testing at quarantine protocols para sa mga pasahero, manggagaling sa o magta-transit sa mga bansang kung saan mayroong travel restrictions dahil sa new COVID-19 variants, ang mga pasaherong ito ay itetest pagdating at iko-quarantine hanggang makuha ang resulta ng subsequent test na i-administer sa ikalimang araw. Kasama rin ng mga inamendahan ang sections na may kinalaman sa hotels or accommodation establishments on the Omnibus Guidelines on the Implementation of Community Quarantine in the Philippines na iminungkahi ng Department of Tourism. Thank you for watching Politico TV. Please like and subscribe to our channel for more videos.